Grabe, ang ganda talaga ng lugar-lugar na dito. Grabe, matagal kasi ako sa Manila, 3 araw. Pero magaling na ako magtagalog. Uy, kaibigan ko pala yun. Pupuntahan ko. Ay, aras ng bayan na yawan sa Lugay na kayo ko na rin. Wah, nagyapon mo. Kung amigo kita sa Manila, wah, yun mo. Lakak na rin. Tagalog na rin ako nitong nanahan ako kung saan kayo pamurma ito ron. Ay, wag ipalibak ay. Pare! Pare, maral na dyan, galing ka sa Manila eh. Oo, marunong ako magtagalog. Matagal ako kasi doon, 3 araw. Tagalaw walang kikain. Kasi walang kihoy. Pare, ang gwapo mo na ngayon. Oh, siyempre naman. Kasi mayroon akong ilabangan ditong chicks eh. Magaling pala magtagalog si kumpare. Dan natin ang Tagalog mo ano pare. Mayroon kang chicks? Oh, doon na mayroon 2 po sa isang balay lang. Isang pati. Sama ako sa iyo. Oh. Akala ko ako ang sasama nimo niya karon. Bakit sabi ka sa akin nandito lang ako sa bayan ko? Bayad ko, ang Bisaya mo, pre. Maraming chick. Saan pa punta mo guys? Ako ay sasama sa imo ha. Ako, palaboy-laboy. Oh. Kuyog ako kasi wala akong lingaw dito. Mainit kasi din sa mo ang red house eh. Pre, parang Bisaya ka yata, pre. Oh, siyempre naman wala ako makaadto sa Manila. Nakapunta lang ako din sa Cebu. Sama tayo. Oh, sama tayo. Saan tayo papaingon? Maglakad-lakad tayo doon sa paingon. Oh, sige. Let's go, men. Sino bahay natin? Boy, pang! Dali! Balik ka! Yung mapayat. Dali! Balik ka! Mabait pero maganda naman yun ah. Ako. Balik ka! Uy, hindi ako si Marika. Mo, alam ko. Ang katay ko sa galog. Nga! Pare, Maganda ba lang? maraming backup. Maraming maganda. Magandang gwapa din kay pare. Magandang gwapa. Yung kaibigan mong sila tanan. Oo. Amiga na ko. Amigo. Pareho kami magaling magtagalog. Kasi matagal na kami sa Manila eh. 3 araw lang tayong kain. Walang kasi, walang kahoy, walang kihoy. Oo, walang kihoy. Pare, ila naman ko sa kanya pare. Makaibigan ko yan sa akin. Pero tagaligin mo. Ay, nagaligin ko. Pwede magkilala tayong dalawa. Pwede lang. Just call me Palpak Boys. Palpak boys. Yeah, message your boyfriend. Palpak Boy and just call me. Bungot sa ako! Ulit! Ay, di kong sabot! Ulit ako! Huwag kayong alis-alis. Bakit? Bakit lumakaw to pare? Uy, pati ito, lumakaw. Pambira na Tagalog mo pare. Putang ina na! Binayaan tayo! Saan ang gawin natin? Wala na tayong babae, pare. Wala na ah! Mas mabuti pa pare! Diyan ka na lang, alis na po na ako! Bahala ka sa buhay mo!